nag-alarm mo, nagpalain ka ah? Di kapag paiswanan na gamin ay kakakabsat ko. Nadagamin di sakit ko. Baga mo na. Pati siya. Baga mo. Karen. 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 Naajagas mo na ako ah. Tumaro mo na nag-alarm mo, nagpalain ka ah? Naagas mo. Ano pa yung makablog lagi? Garado, gusto mo adal ka, nagpalain ka. Sarang din eh. Ha? Ang sarap. Ito lang. Inakas ka din. Pila siya, 10. Tumarimon. Kikwa. Oras mon. Magtumar. Palain ka ah? Kane. Oras ba? Uy, nadulugab abang kanyang ti-vlog. Oras ba ngay bagak kanyalan? Kasi gaano kwa, oras nga. Uy, baga mo na mamwanda. Dapat lang may nga mamwanda. Na yung bagyarabitay aming kakabsat. Adalong ko mati ibagak kanyayo. Hindi ka mono kasanong nga ibaga gamin ki. Kas makita yung page ko. Manual dawin nga on upload ko. Di kapag paiswanan na gamin ay kakabsat ko. Nadagamin ti sakit ko. Di ka mono dapay pag-asap ngaglaing. No, katanya to brae. Ta pati ipon ko kakabsatin ket. May ibos pa yen. Nga dati mabaling ko nga brain ta dukas jacket ag subliti dati nga pigsak kakabsat nga dati mabaling ko nga aramidin ta amin mitten ket inaramid ko ket kastimilat dati kasasaad ko. Baglagi din ta dapi ni Cherry nga mangkit-kit aking mga alaga kanya. Ti sakit ko kakabsat ket tatak nga ibaga kanya yati nga rabiin. Bagamon. Bagamon ah. Pati siya. Bagamon. Ano nga ibaga tatakan niya da. Bagamon. Nabayag nga limliming may atin kakabsat. Bagamon rutin na. Bagamon na. Bagak talagan. Uy. Kasalon yan lang yung bagak ki. Nagpagbuya vlog ko. Man. Dito pigag agas ko ni. Sige bagamon. Ti sakit ko kakabsat ki ko ah. Sakit ti bulsa. Uri siya. Oh, ti bulsa ko